Hello mga ka-homebase kada! In today's video, ang topic natin is about appointment setting. At meron tayong special guest na isang experienced na appointment setter. So kung interesado po kayong malaman ng mga bagay-bagay about appointment setting, then make sure to watch the whole video. I-click na yung subscribe button at yung notification bell. Dapat laging naka-on para updated kayo sa mga upcoming videos natin. So mag-start na tayo ha! As in, now na! Hello, Coach Jella! Hello po, good evening. Ayan. Coach Jella, pwede mo bang sabihin sa amin kung ano yung work mo ngayon? As of the moment, actually dalawa virtual assistant, tsaka appointment setter, parang lead generation na rin siya. Yun yung pinakatrabaho ko. So, 2 clients at the moment tayo. Wow! Para isang puyat na lang, sayang naman. Hala, paano mo naman namamanage yung time mo pag ganun? Kasi 2 clients tapos yung mga kids mo pa. Paano yun? Ang maganda sa kanya, kasi ang talagang hinanap ko na client, yung graveyard. Para syempre tulog na yung mga bata. Ang shift ko nag-start ng 12 a.m. since nag-BST tayo, Daylight Saving Time. And ang mga clients ko, lahat non-voice. So maganda siya. Yung unang client ko, yung virtual assistant, more than 3 years na ako, so medyo gabay na natin. And panay emails naman siya, so walang problema. Puro appointment setting emails, and then yun yung virtual assistant. And then for the second client naman, yun yung lead generation, and then / appointment setting din. So parehong non-voice. Tapos yung pangalawang client, maganda siya kasi flexible. Kaya kaya siyang pagsabayin. Oo, talagang super win-win situation. Para sa mga hindi pa nakakalam or maaring alam nila pero hindi nila masyadong gets, ano ba yung appointment setting na trabaho? So from the word itself nga, appointment setting, ang pinaka-idea lang is kukuha ka ng appointment, set up yung appointment between your client and then yung prospect. Yun lang yung kailangan, mabigyan mo ng time yung dalawang tao na mag-usap sila para magkaroon ng chance yung client mo na pe-present yung business niya or yung service niya dun sa tao. Yun yung pinaka-idea ng appointment setting. Akala ko kasi yung dati, kapag yung client ko, nung virtual assistant pa talaga ako, sasabihin niya, tawag ka dito sa client na to, parang ibubook mo siya for appointment. Tapos, akala ko ako yung makikipag-usap. Hindi ba ganun yun? Hindi, kasi parang ang nangyayari doon is, ikaw lang yung tao na mag-set ng appointment, pero yung pinaka magsiseal ng deal, yung client yun. Kasi siya yung magrepresent lahat. Parang in a way, pre-sales ka, ikaw magbibigay ng mga basic information, yung mga whatnots. Kailangan kasi ika-qualify mo yung client ng mga information na kailangan niya. Para kunyari, pag pinasa mo na sa client mo na, ito may budget siya, may need siya, may specific time and date na gusto niya, tapos may time frame kung kailan na gusto ma-implement yung business. Yung mga ganong information, kailangan ikaw kuha basic information. Pag okay na, ibig sabihin na qualify mo na si client, si prospect, pasa mo na siya kay client. So yun yung pinaka-idea ni appointment setter. Parang pinapagaan yung trabaho ni client. Para hindi sayang yung oras niya. Ito, parang nag-set ng appointment, yung pala, wala naman palang pera. Parang ganon. Tagasala ka in a way. Ganun pala yun. Kapag ba ganyan na, Coach Yela, kapag ka-appointment setting ba, kailangan magaling ka mag-English? Or, kasi meron dito karamihan ng mga kamamshis natin dito, mga ka-homebase kada ay mga parang nanay, mga home-based mom. So, hindi ko masasabi kung talagang may background sila or wala sa pagiging virtual assistant. So, kailangan ba nila maghanda ng talagang English pag mag-appointment setting sila na trabaho? Actually, it really depends sa client. Yung unang client ko, medyo particular sila sa English kasi yung mga kinakausap namin is lawyers. So, kailangan talaga maayos yung English mo. Kasi syempre, you represent the company. Pag sinabi mo, ako yung EA or executive assistant ni ganito, tapos hindi maayos yung English mo, syempre parang na-turn off sila. Yung pangalawang client ko, medyo bata pa siya, medyo chill lang. Yung term ko talaga sa kanya, chill lang siya na parang lahat kasi nung prospect na sineset ng appointment ko sa kanya via LinkedIn or minsan Facebook na yung mismong account niya. So talagang hindi kailangan na super perfect yung English mo for the second client. So, it really depends doon sa client mo plus the industry. Kasi kunyari doon sa unang client ko, lawyers, yun syempre kailangan maayos ang English mo. Kung hindi naman ganun ka-fluent sa English or super kagaling sa English, pwedeng gamitin nila Grammarly. Okay. So, kapag mga email, Grammarly, kumbaga kasi matutulungan ka i-correct. Pero kapag video, yung appointment setting or audio, kailangan mag-aral sila mag-English, tama ba? Yes. Pero I think naman kasi
pag nakakausap ko naman yung ibang mga Americans, hindi rin naman sila ganun ka-fluent sa English, hindi naman lahat. Ang magkakatalo lang dyan, yung parang the way na dineliver mo, yung mga sentence mo, kasi mahahalata nila na hindi ka magaling mag-English kung wala kang confidence. Yun talaga yun. Parang you can get away with things as long as it's not what you say, it's how you say it. Yun lagi yung inaano ko na parang, minsan alam mo na minsan medyo sablay ako doon na pero yung pagkakasabi mo talaga na justify mo parang ay tuloy lang ganun yun na parang wag ka mag-stutter, walang dead air kasi pag nagbigay ka ng dead air lalo na pag phone voice agent ka, nagkaroon ka ng dead air, binibigyan mo yung kausap mo ng chance na mag-back out kung ano man yung ino-offer mo. So kailangan lagi kang confident sa mga pag nakikipag-usap ka. Baka katulong din siguro kung, hindi ko naman in-encourage na kailangan dumaan sila sa pagiging call center agent, no? Pero it's a plus kung galing ka din doon. Tama? Actually, it is. Kasi, syempre aware naman yung mga Americans or mga clients na pag galing sa BPO industry, maganda ang communication skills. Pero hindi naman syempre lahat nag-BPO and whatnot. So, kung gano'n na mangyayari, hindi naman kasi required, kung mangyari mag-work from home siya na kailangan nag-BPO or nag-call center ka, ang gusto lang nila is marunong ka makipag-communicate. So, ako naman, pag nagpapa-interview ako sa mga clients, hindi talaga ako super formal. As much as possible, friendly, conversational. Pag tinanong ka nila, do you have any questions? Magtanong ka. Kasi minsan sa atin mga Pilipino natakot tayo magtanong. Parang sa kanila, magtanong ka. Lalo na pag small business, yun yung napansin ko sa mga clients na nagpa-interview ako, mas madali silang kausap. Parang direct to the point, parang in a matter of 20 minutes, alam mo kung hired ka or hindi. Hindi sila nagpapatumpik-tumpik na parang we'll get back to you, mga ganong factors. Parang sobrang isang hirap ng anxiety, parang kung na-hire ba ako o hindi. Hindi ko magaling naman ako sa part. Tapos walang information, 'di ba? So yun, parang feeling ko be conversational and kung sa tingin mo medyo limited yung powers mo on that day, wag ka na lang mag-open ng topic na hindi mo kayang panindigan. Sabi nga nila, let's talk, let's mistake, but then again, you have to be conversational, especially in interviews. Yes, kumbaga, wag kang magtanong nung alam mo na hindi mo rin kayang bigyan ng follow-up na sagot. Kumbaga, pwedeng sumagot yung kausap mo, yung client, pero baka mamaya pag tinanong ka na, hindi mo na rin alam. Pero okay lang na makipagkwentuhan ka, in a way na kaya mo pa rin i-hold yung conversation nyo, kahit simpleng English lang. Yes. Ang ginagawa ko dyan, kasi hindi naman, ano ba yung term ko? Kanyari meron akong client, tapos ang ginagawa ko, hindi ako super stock, pero hindi ko siya kung ano yung business nila. Para pag tinanong niya ako, do you have any questions? Tatanong ako, galing din sa information ng business, yung LinkedIn niya, or yung website niya na parang, alam mo yung para alam niya, ay, nag-research tong babae to. Parang nagkakaroon ka ng smart. Parang yung ginagawa ko lagi. Pero syempre, i-seek mo sa buhay mo na, ay, nagtanong siya. Something ganon. Syempre, parang mag-live yun na for sa client na interesado talaga to sa business ko. Parang pag-libo in a way. Huwag kang magtanong na kakaiba. Laging, within the topic. Para, ibang term nila, pogi points or ganda points dun sa client. Tama yan. Maganda nga ang gawin niya kasi kumbaga nga sa Facebook, minsan pag may mga nakita tayo interesadong tao, 'di ba? Browse tayo. Why not i-apply mo yung yung parang curious mo, yung curiosity mo dun sa trabaho mismo, baka magamit mo nga talaga yan. Mga information naman about the client, usually available naman sila. Check mo lang yung website and then yung LinkedIn profile. And then, syempre, pag in-invite ka naman nila sa interview, ang gagamitin nila, business email nila. So, always look for the domain para ma-search mo kung ano yung company nila. And then, from there, you can start naman na. Tama yan, galing. Yes, kahit na sa mga interviews, di ba, pag ganyan, kumbaga, i-relate ko na lang din, di ba, bukod sa appointment, kapag may mga pinaghahandaan ka interview, mas maganda nang i-search mo rin yung company nila, yung background nila, yung business nila, para kapag in-interview ka na, meron kang maipapasok mo yung mga sagot mo dun sa pain points nila, sa values na may provide mo sa kanila. May relation. Alright. Yan. Anyway, kasi minsan tatanong sila, why do you want to be a part of this company? Parang, di ba, parang biglang question mark, bakit ba? Wala ka nung alam mo sa company. Parang ang labo sa client ng part na yun. So, kung meron ka man lang kahit basic information kung bakit, usually tinitignan ko dyan kailan na-establish, ganyan. Parang yan sa client mo na, I don't have any other questions, but
I'm really glad that this business has been going on for quite some time now, na parang natutuwa sila, ay, nag-research siya. Kumbaga, parang sinasabi mo na appointment setting ay hindi lang para magtanong-sagot. Yung parang client, interesado ka ba sa business? Parang yes or no lang, hindi ganon. Kumbaga, mas maganda na nagbe-build ka rin ng relationship with your client dun sa mismong kakausapin mo at dun sa actual client mo din. Para Building rapport talaga siya. Yun. Coach Jella, nabanggit mo kanina yung email. Ibig sabihin ba, pwede rin sila maging appointment setter through email? Or, kumbaga, both? Yes. Actually, for appointment setters, pwede kang via phone or email. As of the moment, ako panay email lang ako eh. So, pag email, lahat yan, syempre, either yung client mo mag-send out ng mga outreach marketing, yung mga email, blast, ganyan. Tapos may mag-reply, ikaw na yung parang, ano ba yung term doon, magluluto doon sa client para makarating, sa prospect, para makarating sa client mo. So, pag phone naman, mas mabilis kasi sa phone eh. Kasi syempre pag tinawagan mo, isang bagsak na lang matatanong mo na lahat ng information na kailangan mo. Email kasi syempre may mga chance pa na hindi mag-reply si client. So kailangan pag email direct to the point, and then you have to be cautious kung saan location ni client kasi minsan nasa signature naman nila, kunyari taga New York sila. Ikaw yung client mo taga California. So ikaw nasa Pacific time, siya nasa Eastern time. So kailangan medyo particular ka doon. Hindi mo kailangan kabisaduhin lahat ng time zones. Ako kasi ginagamit ko 4 time zones para lang aware ako. Gumagamit ako ng World Time Buddy. Free naman siya sa Google, pwede mo siya i-Google tapos naka-ready na 'yon. Eastern, Central, Pacific. So parang kita mo kaagad na parang magtatagpo yung oras ni client mo tsaka ni prospect. Para walang di magugulo na parang, 10 a.m. na, yung pala 10 a.m. Eastern sa Pacific. So, sayang yung appointment. Ang hirap pa naman kumuha ng appointment. Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! So, kailangan talaga aware ka din sa mga ganon, yung mga time ng kakausapin mo, ng kukontakin mo. Baka may nanonood ka pa na Korean novela dito. Lumagpas na pala yung time mo, di ba? O na nagne-Netflix ka. Kalimutan mo na. Kailangan aware ka na. Tapos yung calendar, yan ang magiging best friend mo. Kasi pag appointment setter ka, kailangan marunong kang gumamit ng Google Calendar or Calendar. Pero mostly sa mga clients ko, it's Google Calendar. Kasi free naman siya along with your Gmail or your email address. So, lagay mo lang doon yung phone number, kuha ka lagi ng 2 phone number, tanong mo si client kung magandang contact number ba to, ano yung alternate number niya, kung more than 1 ang a-attend sa meeting, then you could go ahead with conference. Yung mga ganong little details, kailangan ina-add mo yun sa scheduling mo para pag okay na yung call with the client and prospect, wala nang problema sa client mo. Hindi niya contact sa phone number 1, doon siya phone number 2. Okay, Coach Jella, kung mapapansin mo, medyo maingay sa background ko. Yung mga aso namin, yung anak ko. Magiging problema ba yan? Kung kunwari mga kamamshi natin, mga ka-homebased kada, gusto maging appointment setter, pero yun, kagaya nito, maingay ang background. Paano pwedeng gawin? Before, problema yan. Kasi syempre, di pa naman sila talaga open sa idea ng work from home. Pero since it's pandemic, medyo okay na sa mga kliyente na you're working from home, ganyan. Kaso nga lang, ang gagawin mo dyan, kailangan magaling kang sumegway. Parang babolahin mo in a way. Naalala ko dati na nagka-call center pa ako. Sobrang ingay sa background. Alam mo naman, syempre nagka-call center ka, may mga katrabaho kang lakad ng lakad, ganyan. Tapos tatawanan. Tapos sabi ng client sa akin, parang, are you having a party over there? Sabi nga ganun. Sabi ko, somebody just got promoted. Parang, in a way, related pa rin. Parang, related kasi sa maingay, pero hindi na, chichikahan lang talaga. Nailusot ko talaga. Pero I suggest kung mag-work from home setup kayo, talagang magkaroon kayo ng dedicated workspace. Kasi syempre parang focus ka din sa work mo, lalo na nag-start ka pa lang. Kung kaya mo talagang tahimik, better. Kaya ako, ang pinili ko talaga is graveyard. Kasi syempre, hindi na masyadong maingay yung mga aso, ganyan, tahimik. Pati yung mga anak ko, tulog na rin sila. So, kapag ganun, kagaya na sinabi mo, pinipili mo yung schedule mo, okay lang ba yun sa mga client? Kasi di ba most of the clients, gabi talaga. Pero meron bang pagkakataon na pwede ka magtrabaho ng umaga kung yun yung available time mo? Ako kasi nangyayari noon, since ako yung pipili ng client ko,
Ang Mm-mm. ginagamit kong platform is onlinejobs.ph. Before, meron ako naging client na appointment setting. Ang location niya is Australia. So pag Oh. Australia, morning tayo, 6 a.m. to 2 p.m. usually. Sa Pilipinas, ang business time nila 8 to 5. So yun, ngayon, ang kinuha ko is panggabi talaga. Kasi yun, parang na ano ko kasi na mas effective sa akin na gabi. Since mommy tayo, kailangan din natin, syempre, hindi na pwedeng tulog ka lang maghapon, di ba? Pag duty mo, tulog ka na lang. Syempre, Yes. kailangan mo pa rin mag-function. So, parang sa akin, win-win situation na gabi ako mag-work and then morning, syempre, attend to the kids na. Mm. So, kumbaga meron ka pa rin namang choices na kung talagang hindi mo kaya ng panggabi, hahanap ka nga lang ng client na pwede pang umaga or araw, which is yung mga Australian, ganyan. Or kung okay lang naman din do sa client mo, kung aware naman siya na talagang ano ka, pero ang client niya ay panggabi, kung basta pumayag naman yung client at hindi naman magiging problema dun sa mga i-set up mo, lalo na kung puro emails lang naman, ano, pwede naman din yon. Yes, it really depends sa usapan niyo ng client. So, ako kasi kailangan mo i-check ka agad mo kung ano yung location ng kliyente mo. Kung nasa US ba to, nasa Australia, para alam mo sa sarili mo, kaya ko bang panindigan na magpupuyat ako gabi-gabi. Siyempre, it's a commitment pa rin naman kung magtatrabaho ka ng work from home. Kasi siyempre, ang kalaban mo kasi pag work from home, sarili mo na parang, siyempre, mag-isa lang ako, wala akong kausap, ganyan. So, kailangan na mo sa sarili mo na kaya ko ba ito na panggabi, ganyan. Pili ka lang schedule na mag-work for you kasi ang dami, may mga Singaporean clients din. Yun nga, New Zealand, Australian. So, it really depends sa'yo kung ano yung mag-work for your schedule. Okay. Thank you, Coach Jella. Ano ba yung mga, I think kailangan talaga dito headset. Pero ano ba yung mga pinaka main requirements kapag ka mag-appointment setting sila na trabaho? Pag mag-work from home ka or appointment setting, syempre kailangan mo ng computer, either laptop or desktop. I really don't suggest a tablet or telephone or mobile phone kasi ang hirap Pag nag-open ka ng email mo, mag-open ka na another tab for calendar, ang hirap gawin noon, ang hirap talaga. So, either laptop or desktop computer, okay lang yon. And then for the connection, I don't suggest Wi-Fi kasi hindi talaga stable ang connection sa Pilipinas. Kailangan talaga LAN para stable ang connection mo. And then, kung mag-voice ka naman, headset, yung may noise cancelling feature, better talaga yon. Nung nag-start ako, sinaalala ko yun, kasi mag-start tayo, wala pa naman tayong pambili ng mga high-end na mga, or medyo mamahali na headset. Naalala ko yung headset ko, from CDR King lang ata, 150 lang talaga. Talagang wala siyang noise cancelling feature. Manual yung noise cancelling feature ko lang, ganon. Talagang ako sumisip, pag may tao sa gawa, ganon ako. So yun, yun yung nasabi ko talaga pag umokay-okay, sabi ko mag-i-invest ako sa headset na maganda. And luckily, yung first client ko, medyo generous talaga na siya yung sumagot sa headset. Plantronics 628, for me, sobrang okay niya. Noise cancelling feature niya, sobrang gumagana talaga. Plantronics 628. Meron ka bang na-experience na yung mga client, yung kunwari, yung sineset up mo na appointment, nanghihingi ng parang video call instead na audio call lang? Kailangan gusto kita ka talaga. Wala pa naman. Kasi na lang wala pa. Sabihin gusto kailangan. Actual client. O, yung prospect, wala pa. Yung kliyente ko mismo, minsan pag nagmi-meeting gusto nila naka-video, yun okay lang naman yun. So, kumbaga, maganda rin na meron kang naka-ready na video camera para kapag kayong client mo mismo, nakakapag-usap kayo, nakikitaan kayo kagaya ng ganito, di ba? Kasi usually for interview, gusto nila makikita ka nila So, kailangan talaga na meron kang ready. Hindi din nila preferred na magpapa-interview ka na naka-telepono kasi gusto nila makita yung stability ng connection mo na ay tuloy-tuloy itong magandang connection. Hindi mo pwede sabihin, sorry, I'm on a Wi-Fi connection. Ayaw nila nun. Kailangan naka-LAN ka nga or Ethernet cable na diretso connected sa computer mo. So, isa yun sa pinakakailangan nyo talagang invest, especially kahit naman hindi appointment setting sa ibang trabaho, malaking bagay talaga kapag stable ang internet connection natin. At may backup internet just in case magkaroon ng problema. Matanong ko na rin, Coach Jella, ano ba normal yung ginagamit yung pantawag dun sa mga clients? Skype ba? Or yung landline? Kasi di ba yung iba may Avaya pa yatang inuuwi sa bahay, makatawag lang? May mga VoIP phone yung iba provided naman. Pero syempre, kung mag-work from home kasi mag-start ka, medyo pricey si VoIP phone. Ang mga na-experience ko sa mga clients ko,
dial pad, sales dialer, and then may isa akong client na Skype account yung pinagamit niya. Parang niloloadan lang niya per month yung Skype ko para pag tumawag sa ibang sa prospect niya, US number. Okay. So, kumbaga provided, Dedicated number sila eh. kumbaga hindi naman yung ikaw yung nag-aabono ng pantawag doon sa mga clients nila. Ay, buti naman. Hindi naman. Oo, kasi provided talaga nila lahat yung pag ganon. Paano naman kapag sa emails? Gmail lang ba to o parang kailangan website email ni client? Parang may dedicated email ba kayong ginagamit? Yes, kasi syempre para pag kinontak mo yung prospect nila, presentable na yung domain nito from the company, parang kunyari at genesis.com, talagang masusure nila na trustworthy yung kausap nila. So, providean ka ni client ng sarili mong email, set upan ka niyan with your own signature and all, para syempre, pag kinontak mo yung prospect nila, you represent them. Ganun na nangyayari. Either VA ka or appointment setter ka, meron ka sarili mong email. Coach Jella, itong appointment setting ba na trabaho, under siya ng, kumbaga included siya sa pagiging virtual assistant or pwede siya as separate na parang task mo na lang talaga, appointment setting ka lang, ganon? Actually, tama kasi doon sa unang client ko, part siya ng task ng isang virtual assistant. Doon sa second client ko, yun talaga yung pinakatrabaho mo. So, pwede kang VA na task mo ang appointment setting and then pwede ka rin appointment setter alone. Kaya maganda yun na pinag-aaralan nila yung maraming skills para siyempre dagdag sahod or kung ano yung internali, pwede nilang applyan. Kasi ang VA kasi napakalawak ng pwedeng gawing trabaho niyan eh. Kaya kailangan medyo marami. Alam mo yung mga pwedeng possible na pwede mong maging trabaho. Pag nag-VA ka, pwede ka maging mag-data entry. Kung ano yung trabaho sa client. Yes, Halo-halo talaga siya. So, kumbaga kung gusto nyo talaga na appointment setting lang, pwede naman pala. Yes, nabanggit mo yung sweldo. Sigurado ko interesado na yung mga nanonood sa ating ganyan tungkol dyan. Magkano ba yung sweldo kapag ka-appointment setting yung trabaho mo? For beginners, $5 per hour yung starting rate. Siyempre, depende pa rin yung kung tenured na or negotiation with a client. Pero decent rate na ang $5. Around, kung i-convert sa peso, mag 30,000 ka na rin yan. And then, may mga clients na generous, like yung second client ko, na parang, kunyari, meron ka ng fixed rate na $5 per hour. Pag nag-book yung prospect mo, na pa-oo niya, meron siyang additional na 2,000 lagi. So, may mga ganong client naman, na talagang generous. Oh my God! Wow! Yung una client ko fixed na talaga, medyo strict yun eh. So yung pangalawa yun medyo chill lang siya. Ang ginagamit namin for appointment setting sa kanya, hindi email, sarili niyang account sa Facebook niya, tsaka yung link niya. Kaya tiwala dapat yung kliyente sa'yo. Kasi syempre, Facebook account niya, personal na Facebook account niya gamit. Oo, may mga gano'n. Nakaka-chamba ka talaga ng sobrang bright na client. Yung second client ko, parang share ko lang, naalala ko kasi birthday ng anak ko yun. Siyempre, kinikilala ka ng clients, bata pa siya. Sabi niya sa akin na parang, bili ka ng regalo. Sabi niya, bili ka ng regalo for your kid. Sabi ko sa kanya, hindi, okay lang. Sabi niya, hindi, here's my credit card. Wow! Sila niya talagang credit card. Pati yung PIN number, sabi ko sa kanya, i-delete mo. Sabi nakakatakot, diba? Sabi niya, sige, okay lang. I trust you naman. Sabi ko, nakakaloka to. Yes. Kumbaga parang ikaw na lang din makukonsensya kung may gagawin kang kalokohan dun sa account niya. Pero syempre nakakatuwa yun na naaalala ka din ng mga clients yun. May concern din siya sa'yo. Hindi lang parang magtrabaho ka sa akin. Kailangan maka-business tayo, gano'n. Nabanggit mo yung sa mga clients. Direct clients ba yan? Or kasi nabanggit mo yung OLJ. So ibig sabihin, hinire ka niya directly. Tama ba ako? Or may makukuha ka rin sa ibang mga online job sites? Kung nakarating na kayo sa part ng video natin na ito, then make sure to comment the keyword, I want to be an appointment setter. That way, malalaman ko rin kung interesado kayo matutunan ng ganitong uri ng skills and nagugustuhan nyo yung ating topic for today. Balik na tayo ha! Ako kasi, ang talagang pinush ko, nung nag-start ako onlinejobs.ph na talaga ako, I also tried Upwork, pero mas nagustuhan ko si onlinejob.ph kasi kung ano yung ibigay sa'yo na rate ni client, yun talaga yung makuha mo. Plus, preferred ko na direct clients talaga. As much as possible, ayoko ng may recruitment kasi ang tagal ng process nila. Plus, syempre, yung salary, iba rin. Pero,
Kasi yung mga nakukong kliyente, small business, tapos direct clients talaga. Yung communication sa kanila, parang kailangan ka information, makukuha mo kagad. Tapos ito nga second client ko na parang, in a way, parang kaibigan mo lang. So sabi niya nga sa akin, kung hindi lang pandemic, sabi niya after pandemic, pupunta talaga ako sa Pilipinas. Sabi niya, May quota ba yung ganyan, yung appointment setting? Kung kailangan ba maka 50 calls ka, 100 calls per day? Paano ba yan? sa appointment setting, again, it really depends dun sa usapan niyo with the client. Sa first client ko, wala. Walang kota-kota yon. So sa second client, ang gusto lang niya is makapagbigay ka ng mga leads sa kanya. Actually, medyo ibang skills na yung lead generation sa appointment Mhm. setting. Pero in a way, hindi naman siya nag-expect na, oy, kailangan ko ng ganitong dami. Pero may mga ibang clients kasi na parang, kung bigyan mo ako ng 4, in a day makapag-book ako, sobrang okay na yun sa kanya. Kasi magandang conversion rate na sa kanya na yun, na parang nag-set ka ng appointment, tapos may 4 na bookings, may possibility na ma-book niya or mapasign up niya sa business niya yun. So, it really depends with the client. Yung second client niya, flexible siya. Kung matapos mo, ang nire-require niya na, kunyari, makapag-set ka ng appointment, then okay na sa kanya yun. Babayaran ka niya ng full 8 hours. Pwede naman din yung parang part-time schedule. Like 4 hours lang talaga yung may spend nila. Meron sila mahanap ng mga ganong uri ng appointment setting na work. Na schedule. Yes, madami. Madami din naman na parang ang gusto lang ni client is part-time. And then, usually pag part-time, magsiset naman yung client na, ganito ang gusto kong dami ng appointment na may set mo para sa akin. Mhm. Sabihin nila, 5 appointments or ganyan. Madami na yon kasi syempre, ang calls naman ni client, ilang minutes tatagal yan. Sabihin mo na 30 to 40, usually 30 to 45 minutes yung strategy call na tinatawag nila. And syempre, ID naman nila matalk sila na parang 100 or talagang 10 calls in a day. Parang hindi naman kasi lahat ng i-email mo or makakausap mo sa email magbubook. Hindi naman lahat yan eh. Parang kunyari may makausap kang 10 tao, 4 lang ang magbubook sa'yo yan. Pero it's still a good number naman na. Okay. Great. And, Coach Jella, eto, since madalas nga yung nakikipag-usap ka sa mga clients, meron ka na ba na-experience sa mga rude calls, yung parang bastos, or binabagsakan ka ba ng phone? Yung mga ganong experience? Sa appointment setting, wala naman. Pero before, sa cold calling, madami. Siyempre, pag nagbebenta kami, mga ganyan. Pero pag appointment setting, since may idea na sila doon sa business mo, then wala naman. So far naman, okay naman yung mga client. Parang pag sinabi lang nila na, no, I'm not interested, wag mo nang i-push. Depende pa rin yan. Kasi may mga client na gusto nila may rebuttals ka. So, tatanong sa client, hanggang ilang rebuttals tayo para pag sinabi niya, I'm not interested, meron ba tayong second spill? Pag sinabi niya, sige, at least one. Pero pag sinabing ayaw talaga, okay na yun na hindi na talaga. Pero kung magiging rude yung client, tapos kunyari phone call, ang ginagawa mo, syempre handle it professionally pa rin. Na parang, I understand where you're coming from. If you don't like the business, it's okay. We don't tolerate profanity. Parang mga ganun lang. Basta huwag mo lang patulan yung tinatawagan ko. Baka mamaya supply mo ano kayo ayoko nga eh. There's no Kaya sinabi ng magpa-appointment ka eh. Oo. Kung wala namang, tsaka kung hindi naman siya talagang commission based, kasi usually sa call center, ganyan, di ba? Yung mga outbound callers, yung talagang kada book mo may pera. Doon talaga, yung, ano tawag doon, parang hard selling sila doon eh. Babagsakan ka na, naranasan ko dati yun, parang may pera, parang kada booking mo may pera, binabagsakan ako, tinatawagan ko ulit, as I was saying. Oo. Pag outbound caller ka, syempre nandun yung pera talaga. Pero pag depende sa business naman ni client, pag hindi naman niya hinihingi sa'yo na mag-hard sell ka, or talagang mag-book. Kasi pag pinilit mo yung kliyente, mapapa-oo mo yan. Ikaw sa part mo, mapapa-oo mo ng appointment yan. Pero pagdating kay client, sayang yung oras niya kasi I'm not really interested. Napilitan lang siya, sasabihin niya, lagot ka pa sa client mo. Hoy, magsusumbong kasi nga yung BA mo, kinukulit ako. Oo, kinukulit ako. Tapos yung stop bugging niya, ganyan ka pa, lagot ka pa. So ibig sabihin, iba pa yung yung appointment setting sa parang, ano ba yun, telemarketing, iba yung magkaiba talaga sila. Sobrang magkaiba yon. Ang telemarketing kasi or cold calling, tatawag ka sa certain or sa mga, may bibigay sa yung leads, yung kliyente mo, your employer mo. Kunyari, meron yung 100 na pangalan, tatawagan mo lahat yan, tibenta ka mo out of nowhere.
Parang yun ang unang-una kong trabaho sa work from home. Medicare, yung parang ganun Medicare or health card ata yung binibenta ko. Or meron pa ako parang funeral service ata yung na-applyan ko. Oo, funeral service, naalala ko, parang madaling araw, nabenta ko funeral. Parang St. Peter, pa nagsisimula ako, hindi talaga ako choosy sa trabaho before. Na parang nag-start ako, sabi ko, experience yun eh. Cold calling, sabi ko, funeral service talaga. So yun talaga, tapos ang tinatawag ko mga senior, para di ba ang hirap, sabi mo sa kanila, sabi, doon din naman tayo pupunta, bili ka na. Oh my God. Okay. Naranasan ako doon, Filipino yung client, yung natawagan ko. Nagpunta daw siya sa US kasi pinapagamot siya ng anak niya. And chika-chika, tapos pwede mag-Tagalog chika-chika. Tapos sabi niya sa akin, Iha, ano nga pala tina-offer mo? Hindi ka masabi sa kanya, nice funeral service po. Hindi na ina-offer talaga. Kaya Hindi ko na-post. Oo, Sarah, sabi ko siya, nagpapagaling si nanay, opera ko ng funeral service. Yun ang maganda kung small business ka. Walang QA yung kliyente mo. Syempre, maliit pa yung company niyo. So, pwede mong paglaruan yung calls niyo. Basta, ano lang talaga siya, integrity lang talaga na parang, umoo o hindi, doon ka mag-i-stick. Kung may need or wala, doon ka mag-i-stick. Huwag ka magpa-fabricate ng mga information na hindi siya pumayag, kung ibubook mo siya, hindi maganda yun. At saka wag ka rin magsisinungaling para lang mapa-oo mo siya na mag-set up nga na appointment. Kumbaga, ibahin mo yung impormasyon. Okay, ano ba yung may advice mo sa mga ngayon pa lang magsisimula mag-appointment setting na trabaho? Sa mga interesado mag-work from home, bago sila mag-apply, alamin muna nila yung skill set na gusto nilang i-focus. Gusto ba nilang maging VA, maging appointment setter? Pag sure na sila doon, then marami naman tayong tools available online, YouTube, Google, i-maximize nila yung mga tools na yon. Tapos pag nag-a-apply na sila, syempre kailangan nilang pumili ng job site na or platform kung saan sila gagawa ng online profile. Pag bago ka, syempre may mga rejection dyan, hindi ka agad makukuha. So I suggest for onlinejobs.ph, they accept or they allow 10 applications per day. So kung hindi ka matanggap ng unang client, kasi may mga iba akong tinuturuan na parang sabihin nila, Coach, hindi pa rin ako natatanggap, wala pa rin ma-accept na application. Kapag tinanong ko, ilan yung in-applyan mo, isa lang, maximize mo yung options mo. Di ba? Parang more chances of winning. Parang don't lay your eggs in just one basket. Mag-send ka ng 10. Pili ka ng mga applicable skills mo. Yung iba naman ang problema nila, lagi nila sinasabi is, wala akong experience. Sabi nila gano'n. Wala akong experience sa work from home. Pero pag tinanong mo siya, anong trabaho mo before? Nag-call center ako. So parang sa akin, wag mong i-disregard yung experience mo as sa office. Kasi ano pa rin yung trabaho pa rin yun. Ang mga clients naman, kasi ino-honor nila yun na parang nag-work ka sa BPO or nag-work ka sa corporate, ano yung trabaho mo? So yun yung kailangan mo i-highlight. Huwag mo sabihin sa interview na I don't have any experience working from home. Kasi parang hindi naman big deal sa client yun. Ang importante sa kanila is alam mo yung ina-applyan mo or kung meron kang related na skills. Yun. Huwag ka mag-focus sa kung wala kang experience. Laging i-highlight mo kung ano yung meron ka or existing mo. I agree. And kahit nga yung wala ka talagang work experience, sabihin natin simpleng nanay ka, basta gusto mo to, marami naman pong paraan para mapag-aralan mo, especially yung pagsasalita ng English. Marami din po mga videos dyan sa YouTube na pwede niyong mapanood or mag-practice ka magsalita, manood ka ng mga videos, gayahin mo. Yung kumbaga, kung basta naman gusto mo, maraming paraan, di ba? And si Coach Jella, meron po siyang YouTube channel na kung saan, alam ko, nagtuturo din siya ng appointment setting na trabaho. Tama ba? Yes. Actually, appointment setting or virtual assistant, yung mga na-experience ko na naging trabaho, yung sinishare ko sa mga beginners doon. Para magkaroon ng opportunity na mag-apply sa work from home or sa mga client. Ayan, so i-check nyo po yung link sa description box. Ilalagay ko po para ma-follow nyo po yung kanyang page and yung kanyang YouTube channel. I-check nyo rin po para matutunan nyo pa po yung pagiging virtual assistant na ginagawa rin natin dito sa channel natin. So mas maganda na yung marami na tayong resources na libre pa, di ba? Basta libre, i-maximize nila yung option. Kasi nung panahon natin, parang ang hirap parang may bayad ang mga tutorial, nasa 2,000 ata, di ba? Parang naghahanap ka ng trabaho, mag-a-apply, mag-aano ka pa, magbabayad ka pa. So,
para sa akin na parang, basta masipag ka lang maghanap ng information, research lang, YouTube ka lang, makikita mo naman yung information na hinahanap mo. Tapos focus ka sa isang skill muna, wag mong aralin lahat, one at a time. One at a time, yes. And kung talagang gusto mo, kunwari, virtual assistant mo na dahil hindi mo pa sure kung kaya mo appointment setting, pwede naman yun para include mo na lang sa pagiging VA. Yung profile mo as virtual assistant, pwede mo i-include yung pag-take ng calls para baby steps. Tapos pagka sa tingin mo, kaya mo na ng, gusto ko appointment setting na lang, pwede mo na may ayusin na yung profile mo para appointment setting na lang yung mga applyan mo. Sana po ay marami kayo natutunan about appointment setting, and make sure to click the subscribe button at yung notification bell. Kailangan lang naka-on para updated kayo kapag may mga bagong post na tayong videos next week dito sa ating channel. So magkita-kita po ulit tayo. Have a great day mga ka-homebased kada. Bye for now.